Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa Joyce Lo Joycey Pattern and Dressmaking Tutorial. So, bibigyan ko kayo ng tips kung paano paggawa ng collar. Okay. Ano na tayo ha, yung sa uniform? Okay. For example, gusto niya ng baby collar. Baby collar. Okay. Ito siya. Sa uniform to ng ano, estudyante. So, baby collar, ganito, di ba? Yan. Okay. Si baby collar. Okay, ganito. Ito siya. Dito yung starting point natin. Okay. Ito yung pattern. Dinoble ko na siya, ha? Kasi mamaya gugupitin ko siya. Okay. Starting point. Baba kayo ng 6. Okay, 6 cm. 6 cm. Kunin nyo yung kalahati ng leeg. Ito yung likod natin. Kalahati ng likod. Ito siya. Ito siya, di ba? Kalahati ng likod. Kalahati ng harap. Ito siya. Ilan ang kakalabasan? Iganon nyo lang yung tape measure nyo. Mula dito kay 6 dito. Okay? Ganun nyo lang siya kung ilan ang kakalabasan, dun kayo huminto. Okay, ako dito ako huminto. Yan. Ang lapad natin ng collar, okay, depende sa gusto yung lapad. Ako ginawa kong 9 cm ang lapad ko. Okay, ito yung lapad niya, 9 cm. 9. Okay, pabilog, bumilog akong ganun. Okay, ito yung baby collar. So, balik ka rin natin para maintindihan nyo. Okay? Yan. Baby collar. Starting point. Ito yung pattern natin. Baba kayo ng 6 point. Kunin nyo yung kalahati ng leeg. Papaganyan. Okay? Pataas. Okay? Tapos, 9 cm. Depende sa lapad na gusto nyo. Pwedeng 8, pwedeng 7. Kung bata, kung depende sa edad. Kasi pangit naman pag masyadong malapad kung sa bata. Okay. 9 cm, 9 cm, 9 cm, tapos ikot nyo siyang ganun. Mag-aral kayo kung paano kayo magko-curve. Okay, ito yung sa baby collar. So, ito ang kinalabasan niyan. Ayan, pag kinabit nyo sa damit, magiging ganito siya. Ayan, kuha nyo? Ito yung baby collar. Okay, meron pang isa, hindi siya pabilog, ito naman siya. Patulis naman siya. Same pattern. Tapos patulis. So, depende na lang sa inyo. Idiretso lang siyang ganon. Ito naman ang kakalabasan niya. Oh, ayan siya. Diba? Collar to. Collar ng damit. Any kinds of ano siya, design. Pwedeng uniform, pwedeng blouse. Ayan, pwede niyo siyang gamitin. Okay? Baby collar, tapos ito pabilog, tapos ito medyo patulis. Okay, tapos na tayo dyan. Drawing natin para maano na. Magiging ganito siya, ha? Pwedeng pa-round neck din siya. Pwede nyo rin siyang i-V. Magiging ganyan siya, oh. Yan. Ito yon. Ito yung kakalabasan nitong isa. Ito. Pareho siya ng pattern. Pareho ng pattern. Ito siya, oh. Pwede nyo rin siyang i-V, yung leeg nyo, okay lang. Doon kayo kukuha ng sukat, hahabaan nyo lang to para mapagkasya nyo. Pwede nyo itong i-V. Yan. Depende sa baba ng inyong leeg, dito kayo kukuha ng sukat. Yan. Okay? Lalaruin nyo lang yung collar nyo. Yan. So, ito yung pattern natin. Okay, tapos na tayo dito sa dalawa. So, ano pa gusto nyong collar? Navy. Navy collar. Sa uniform dito ng mga estudyante. Okay. Okay, V siya na mababaw. May botones sa harap. Okay. Yan. Ito yung manggas natin. Okay, navy is papaganon. Okay, lagpas siya ng konti. Tapos yung likod. Ganito.
Okay? Yan. Okay. Paano pagtabas ng navy collar? Okay. Meron na tayong, meron na kayong ano ha, pattern number 1. Puro pattern number 1 tayo. Okay? Diba sa neckline natin, ito yung starting point, neckline. 7 cm dito, guhit kayong diretso. Huwag kayong dito kukurba sa 7. Umakyat kayo ng konti. Yan. Huwag dito kasi luluwag. Pangit yung magiging fitting ng collar natin. Okay, dito sa taas, kung saan yung sukat ng neckline nyo, check nyo muna kung anong baba ng neckline. So, doon kayo kukuha ng sukat ng collar. Ganyan. Sukatin nyo siyang ganyan kung ilan yung baba ng V. Eto, magiging V to eh. Okay, yan. Sukat, sukat, sukat. Yan. Doon kayo huminto. Yung buka, mula dito, is 10 cm. Yan. 10. Okay? 10 cm. Tapos, kukonnect nyo lang siya. Ganon. Yan. Okay, eto yung collar ko. Dito ako huminto. Kuha nyo. Ulit. Starting point, dito. So, ito kasi, yung haba nito, excuse me, standard is 18 cm. Okay, 18. Standard. Depende sa inyo kung anong gusto nyong haba, okay? Pero, pwedeng 17, pwedeng 16. Depende sa telang matitira sa inyo. So, kasi merong sukat ang uniform, 1.5. Tapos, unahin nyo muna yung ano, yung check nyo muna yung mga pattern nyo kung kakasya sa collar. Kasi, depende sa tela yon. Okay, standard is 18. Sa ano to ha? Sa sukat natin sa manikin nito. Okay. Then, check nyo yung leeg nyo, 7 cm. Dito kayo umakyat, huwag sa 7 kayo kukonek, konting pasok. And then, check nyo yung collar kung ilan ang kakalabasan ng kalahati. Then, check nyo yung shoulder nyo. For example, shoulder 40. Huwag kayo sa 40. Depende kung gusto nyo nakalagpas sa balikat yung sleeve kasi mas maganda, ihaba nyo kagaya nito. 22 ang ginawa ko. So, dito lang kayo magkoconnect. Ganyan, no? Ganun nyo lang siya. Okay? So, ang kinalabasan is ganito. Kanya to? Ayan, ginipit ko na siya. Ang kakalabasan yan magiging ganito. Yan. Okay, yan. Oh, yan ang collar natin. Okay, yan. Ito yung shoulder natin ngayon. Sukatin natin yung shoulder. Ang shoulder ng model ko, 38. Okay, 38. Kung gusto nyong pasok, mataas or mababa, depende na sa inyo. So, nilakihan ko lang yung allowance ko kasi parang sa akin mas maganda yung nakalagpas sa balikat. Okay, bahala na kayo. Laruin nyo yung collar nyo. Okay, ang tinuturo ko lang sa inyo is kung paano nyo tatabasin yung collar. So, yung mga ganitong tawag na ito, yung bahala na kayo sa design kung gusto nyo mahaba, kung gusto nyo nakaakyat sa balikat. Yan. Okay? Kung sa ano yung tingin nyo maganda para sa uniform nyo. Magiging designer na rin kayo yan. Hindi lang kayo cutter, hindi lang kayo mananahe. Kailangan all around kayo. Okay? Yan. Okay. Rubinized collar tayo. Yung bangkito. Okay? Chinese collar siya. Tapos, meron siyang pang ibabaw. Yung ganun pang lalaki sa polo. Eto siya. Medyo mapangit yung drawing ko. Pasensya na. Okay? Yan. Yan, rubinized. So, eto siya. Ito yung pattern natin. Ayan. Tanggalin ko na to para hindi ano. So, ang kailangan natin na pattern, okay, double to ha. Double to, kalahati lang itong ng leeg. Ang kailangan natin, maglagay kayo ng allowance, okay. Kailangan natin ng 10 cm. 10 cm by 25, okay. By 25, malalaro nyo na yan. Okay, start tayo dito. Yung neckline natin, syempre, dito sa baba. Okay, etong kunin nating sukat. Kung ano yung sukat ng neckline natin na round, plus 1 inch. Kasi yung ano natin, ito,
pag kinabit natin yung bangkito sa ilalim, kailangan nakatodo siya dito sa allowance na to. Etong allowance na to ng butones is 1 inch, okay? Additional tayo na 1 inch dito. Lahat yan sasakupin. Okay. Ito yung neckline. Uli. Okay, ito yung neckline na 7, okay? Ito yung neckline na 7. Kung mapapansin nyo, yung neckline na 7, bago siya mag 7, umakyat ka na ng konti. Okay, umakyat ka na ng konti, around. Ito yung kakabit, ha? Ito yung taas, okay? Okay, sa taas tayo mag-start. Para makuha yung taas, okay, 3 cm. Mag-point ka dyan, mag-point ka. Ito, starting point natin, tapos 3 cm. Baba ka ng 3 cm, point. Ngayon, kunin nyo yung sukat ng neckline, yung pabilog, mula dito. Ang lapad nito is 4. Okay, 4 cm. Okay, 4 cm ito. 4 cm ang haba. Ito yung sa likod. Ito yung center ng likod. Okay? Yan, 4 cm siya. Ito yung 7, pero bago mag 7, akyat ka ng konti kung nakita nyo yung border natin, no? Tapos kunin nyo yung sukat ng neckline. Ito siya. So, mula dito, kasi straight yung ating pattern, so akyat kayo ng 4 cm. So, dun kayo magkoconnect. Yan. Tapos ito, nakita nyo to, dito, almost 2 cm lang to eh. Etong distance na to, 2 cm. Okay? 2 cm ito. Tapos, point kay dito. Ito kailangan maging ano siya, maging 3 cm. Ito 3, ha? Ito 4, dito 3. 3 cm. Okay? Then, connect nyo lang siyang ganyan. Yan. Connect lang siya. Okay? So, ito ang kinalabasan niyan. Okay, ito ang kinalabasan niyan, ha? Oh, ito na siya. Pwede na rin to sa Chinese collar. Pero sa Chinese collar, ito yung overlap niya. Kung magbobotonis kayo, oh, ito yung overlap niya. Kung wala namang overlap ang Chinese collar, magbabawas lang kayo dito. Or dito, magbawas na lang kayo dito. Adjust niyo na lang. Yan. Okay, ito na siya, yung bangkito natin. Gagawin natin yung taas, okay? Ito yung taas niya. Okay. Kung mapapansin nyo, ayan, ganito. Ito uli yung ating, ito yung pattern natin, okay? Ito yung pattern. Pattern to. Okay, starting point natin, dito. Okay? Akyat ka ng 2 cm. Okay, ito siya ha. Ito yung center. Akyat ka ng 2 cm. Ngayon, sukatin. Ito kailangan meron tayong 1 inch dito eh. Or 3/4 or, teka, centimeter. 2 cm. Dapat may 2 cm tayo dito. Mag-marking kayo ng 2 cm dito dahil ikakabit natin to dito. Okay, ilan ang sukat nito? Okay, yun ang sukat dito. Okay, yan. Tapos, kurba ka lang siya, kumurba ka lang ng ganyan. Okay, so nakita nyo to. Straight lang yung buhet. Okay, connect nyo dito. And then, connect dito, tapos 1 cm kayo. Baba kayo ng 1 cm, tapos i-connect nyo lang siyang ganun. So may color na kayo. Eto siya ngayon. O yan. Ha? Eto siya ngayon. Okay. Kita nyo to? Yan. Ito yung neckline natin, ha? Ito yung baba. Dito ikakabit. Okay? Yan. Ito yung neck natin sa likod, eh. So, dito tayo magkakabit. Baka magkabaliktad kayo. Baka mamaya, iganon nyo to. Kadalasan ng mga baguhan, binabaliktad to. Hindi. Ganito. Okay? Ganyan. Pagka nakasuot ito, tingnan nyo. Mas malaki yung baba kesa sa taas. Okay? Ganyan siya. Ito na, may color na tayo. Ganyan siya. Okay? Yan. Kita nyo yung ano niya? Medyo may awang dito. Pagka ganun, hindi ah. Mali ito, mali. Okay? Mali siya. Dito kayo. Yung may awang. Tapos pag didikitin nyo to, tapos ganito, pagka binaliktad nyo to, pagka sinuot na ito, naka-plot siya. Ganito ang kakalabasan niya.
Yan. Okay? Yan ang true Binay scholar natin. Okay, maliwanag. So, meron tayong color na apat. So, meron pa sports color. Okay. Meron tayong... Okay, drawing ko sa inyo sports color. Kunyari, nag-neckline kayo ng naka-V. Ah, gusto nyo ganito. Okay? Diba? Gusto nyo ganito. Okay. Kita nyo to. So, parang pwedeng sa blazer na rin to eh. O, yan. Ito yung ating pattern number one. Okay? Pattern number one, ito yon. Okay? Kalahati. Okay, kalahati. Pattern number one. Ito yung manggas. Pag gagawa kayo ng ganito, idiretso nyo lang ito ng at least 4 cm. Okay? 4 cm. Tsaka nyo siya ganun. Okay? Yan. Kuha nyo? Pattern number one, kung gagawa ng blouse, habaan nyo lang tong neckline para magkaroon kayo ng collar. Tapos ganun. Mag-allowance kayo ng 1 inch dito. Okay? Para sa butones. Yan. Okay? Kalahati ito ha, kalahati. Okay, butonis to. Ito yung manggas natin. Yung drawing ko, hindi masyadong ano. Okay, blouse ito, blouse. So, gagawa tayo ng collar niyan, papaganito. Ito yung collar niyan. Yung neck uli, pareho lang din dun sa mga Chinese collar. Yan. Yung neck uli natin, eto, 9. Okay, bago mag 9, aakyat ka na uli. Ito yung 9 eh, ito yung neckline. Yan. Tapos, susukatin nyo hanggang dito lang. Yung 4 cm, 4 or 5 cm ito, 4 or 5 cm, okay? 4 cm kailangan hihinto kayo dito para ikabit nyo ito sa harap. So, magiging ganito siya. Magiging ganito yung kakalabasan niya. Ayan. Ito siya. Maliwanag ba ganito? Ayan. Ayan ang magiging collar natin. Okay? Kung hindi nyo maiintindihan, dapat nasa manikin ito eh. So, ito lang. Ganito lang yung pagtabas niya. Or ipapaliwanag ko na lang sa next video ko. Ito, kasi kailangan makakita nyo rin yung cutting ng ano, ng blouse. Pero ang collar ng, kung gusto nyo ng blazer, okay, magkakat lang kayo ng ganitong collar. Kuha nyo. Pareho lang ng ano, ng mga style natin na collar dun sa mga nauna. Ayan siya, oh. Yung pattern nyo, straight lang, akyat lang, umakyat lang kayo ng 5 cm para makakurbada kayong ganon. Tapos ito, ganun din. Nakababa kayo lagi ng 1 cm dito. So, yun. Makakapag-invento na kayo ng iba't ibang color. Okay? Thank you.